Ayan guys, magandang araw po sa inyong lahat. Andito po ang inyong lingkod, Nerfa Bidoki Vlogs. Ngayon guys, oo nga pala, welcome to my channel. Ngayon guys, mag-grind ako ng kape. Gawin ko ng gahwa. Ito ang grinders ko. Ito ang grinder. Ngayon, dahil mag-grind ako ng gawa, iniwanan ko muna yung ating trabaho dun sa kabila. Ayan. Ito guys. Gusto ko yan. Hi guys! Halika dito. Ito ang aking kasama. Mag-grind Hi guys! Mag-grind ako ng gawa. Mag-grind ng gawa para baonin nyo. Ito na siya. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-grind ng gawa. Madali lang to. Ayan yung gawa. Ito siya. Ayan. Ito ang grinder. Ito. Kinakabit ko na yung ano. Ito siya. Tinatanggal ko naman to eh. Pinapasok ko na siya. Ayan. Ayan siya. Puro ka ganyan. Sige ka lang. Ituturo ko sa inyo yung ano, pinaalis lahat. Ayan siya. Nilagyan ko na ng mais. Ay, mais. Kape. Tignan Ito na. mo. Tama lang ba itong lalagyan ko? Lalagyan ko ba to? Yaan. Punuin ko to? Oo, puno yan. At saka maglagay ka sa ziplock na bibigyan kita. Okay. Mag-grind ka muna ng konti. Oo nga. Tignan mo kung pareho doon. Oo. Teka lang muna. Ano bang sabi mo na ano? Halika muna dito. Halika. A few moments later. Kasi na ako mag-grind. I-on ko na yung switch. And I'm gonna start grinding now. Magbilang ako ng 25. After 25, tapos ang giling ko. I am done. Ayan na siya. Meanwhile. Ayan na guys. So, ito na. Hinahalo ko na. Sa luma. Kasi ito kasing una, dark. So, itong bago ngayon, hindi siya masyadong dark. So, kailangan daw nila ng dark. Kung ida-dark pa to, lutuin ulit. Baka hindi na pantay. Maluto masyado. So, nag-asula ng spare daw si Madam Matutina.
Sa baba, patawagan mo sa Tiros kasi si Tiros ang nakaalam doon sa baba kung saan yung shutter na ano. Ayan, tapos.
Pang-apat na salang ko na ito. Last ko na to. Last na grind. Last na. Ito kasi konti lang. Mga 15 lang. Bilang tayo ng 15. Ayan guys. Bubunutin ko na kasi tapos naman na ako nag-grind. Bubunutin ko na yan. Iligpit ko na. At dito na ako mag-focus sa akin. Diyan. Maghalo-halo na ako. Kisa mo na nagilak ang tam-tam-tam. Itong grinder na to, special lang talaga to sa kape. Tinatawag nilang ghawa.
Mom? Sa wakas, natapos na rin. Ito pa pala. Ito pa pala. So, ayun guys. Tapos na ako guys sa aking ginagawa. Galigpit na ako. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe my channel, Nela Febidoke Vlogs. And huwag kalimutan mag-iwan ng bakas. Like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell para maging updated ka lagi sa aking mga video. See you guys for my next vlog. Bye-bye for now. Bye. God bless. I love you all.